Sa isang sulyap mo ay nabihan ako, para bang iba na ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo nabigayin ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Oh no! Ha? Oo, stock na lang. Dito na, nagbataan. Ay! Sige. Sabi na ko gunsa ba? Ay, oh, bawal namang gunang samok, bitaw gunagod, labi lang ka ng gabi ilo ba? Kanang mga alas 9, alas 10, eh? Sige, salamat. Sinay dakop diri guys, daghan kayo natanggong ng mga motor. Mingaw kayo. Putang ina mo, ginagawa mo. Dakop sila guys, daghan natanggo. Daghan natanggong guys, grabe. Dito sabi na ako gunsa. Dakop Israel. Ay, walay mitsanan guys. Walay mitsanan. Walay mitsanan. Wala, nagdakot. What? What the fuck? Rata na ko, yabi na ko nadisgrasya ba ko. Dakot. Baliw. Yung mga nakanggarsa guys. Nagdakot nila dito. Sige, nagdakot din. Gruan, nagdakot nila sa bura-bura. Ganun na guys. Stock ni sir. Stock sir. Mga kamo guys. Stock is good.